Sobrang nag-enjoy po ako sa Sinulog Festival 2026. It's my first time to experience this at talaga naman pong grabe po ang naging karanasan ko. When I say grabe, it's really amazing, overwhelming, napaka-festive po ng atmosphere kahit saan sa Cebu. At lahat po ay aking nasubukan. Let's talk about the fluvial procession. It's the first time I experienced something like this. Talagang overwhelming po yung nakita ko, tanamdaman ko. Napakaraming mga boats, no? Malalaki, maliliit. Talagang sama-sama ho nakisa sa fluvial procession at yan po ay naranasan ko personally. So let's talk about the fluvial procession. It's the first time I experienced something like this. At first thing that I would like to say is on our first day, umuulan po. No? Masamang panahon, umuulan. Tinanong ko nga po ang ating mga mayors, pati ang ating mga Cebuano na nakilala sa ating unang araw. Sabi ko, matutuloy ba ang fluvial procession kung malakas ang ulan? At ang sagot nila sa akin ay, Santo Niño will bless us with good weather. At totoo nga po, sapagkat sa pangalawang araw ng ating dalaw sa Cebu, sa simula po ng ating fluvial procession, ay maganda na po ang panahon. Hindi po umuulan at naisagawa po ang fluvial procession ng maayos. No? Pagkatapos po ng fluvial procession, nakiisa naman po sa solemn procession. Kasama po natin si Mayor Nestor Archival ng Cebu City. Naglakad po tayo ng halos sa 3 oras in the streets of Cebu with millions of people. No? So talagang napakarami hong nakiisa. At sinalubong na natin ang pagdating ni Santo Niño dito po sa Santo Niño Church. At yan nga po, again, no? The next day, tayo naman po yung nakiisa sa Grand Parade. So, pagdating ho natin dun sa main parade area, ay pinintahan na po ang ating muka. No? Maraming nag-alok sa akin na pintahan daw ang aking muka. So, syempre, game na game po tayo dyan. Pintado po ang aking muka at meron din po akong headdress at nakiisa po sa Grand Parade, bawat sulok po ng parada na ating napuntahan. Again, it took me hours, of course, to get to the parade route all the way to Cebu City Sports Complex kung saan napanood naman natin ang mga performances. Hanggang dun sa pinaka-performance po ni Governor Pambari Cuatro at ni Mayor Nestor Archival. Again, no, there were millions of people in Cebu City during the Sinulog Festival, and yet daming mga boats, no, ang nakisa. Wala naman pong anumang nangyaring masama. Ganon din po sa naging solemn procession. Napakaraming tao ang nakisa sa procession. Wala pong anumang nangyaring masama. At nung Grand Parade, no, kung saan maraming floats pong dumaan sa mga kalye ng Cebu City at marami hong nanonood all over, wala rin pong any untoward incidents. Millions of people visited Cebu for the Sinulog Festival. At dahil po dyan, sigurado po ako, punong-puno ang mga hotels, punong-puno ang mga restaurants, ang mga tindahan po, no, siguradong malaki ang mga kinita sapagkat napakaraming tao nga po ang nakisa sa Sinulog Festival. So, malaking economic opportunity ito para sa iba't ibang businesses, whether big or small. We signed sisterhood agreements with the cities of Lapu-Lapu and Mandaue, and we also expressed our intention to sign sisterhood agreements with the province of Cebu, with the city of Cebu, and with the city of Talisay. Malaking bagay po talaga ang ganitong mga sisterhood agreements sapagkat ito'y pagkakataon upang mabahagi natin ang mga best practices natin sa isa't isa, ang mga magagandang nagagawa natin bilang mga lungsod, bilang mga bayan, bilang mga lalawigan, ay naibabahagi natin sa isa't isa. All for nation building. Nung ako po ay dumalaw nga po sa Cebu Province, nakilala ko po si Governor Pambari Cuatro for the first time. This was when San Juan City helped a little the province of Cebu during the earthquake, and of course also the city of Pugo. No? So nakapag-usap po kami at naikwento niya rin sa akin ang kanya pong governance framework, ang kanyang mga proyekto programa sa Cebu. Of course, yung Sinulog Festival, naikwento niya rin sa akin, and it really struck me na, wow,
maganda maging Sister LGU ang province of Cebu. Well, of course, no, ang Christianity ay nagsimula sa Cebu. Christianity in the Philippines started in Cebu pagdating po ng mga Spaniards sa ating bansa at talagang mula po sa Cebu ay kumalat na ang Kristyanismo sa buong bansa. Kaya talagang very, very significant po ang Cebu pagdating sa Kristyanismo at kitang-kita naman po yan sa paraan ng pagdiriwang ng sinulog sapagkat yung devotion to Santo Niño ay ramdam na ramdam at kitang-kita natin. No? Ibang klaseng karanasan po ito. I have experienced fiestas in different parts of our country, pero what sets Sinulog apart is basically the magnitude of the celebration. Grabe, kahit saan ka pumunta, kahit saan ka lumingon, napakaraming tao, mapapasayaw ka kasi nga yung music, kahit saan ka pumunta, yun ang tumutugtog, very festive ang atmosphere at talagang napakasaya. Kaya nandito po ako upang imbitahan ang lahat, hindi lamang ang mga Sanjuanenyo, ngunit lahat po ng mga Pilipino na sa anumang pagkakataon na merong Sinulog Festival, pumunta po kayo ng Cebu upang inyong maranasan ito. So, ako po, for the first time, naranasan ko siya and I will definitely be back next year to experience it again.